lamang ito sa naging eksena sa ginanap na capacity development training ng Philippine Red Cross para sa Irigenyo Search and Rescue Unit ng Iriga City Disaster Risk Reduction and Management Office. Stop! Stop! Hinasa ang ropemanship skills ng 25 ISARU personnel. Nagkaroon din ng water search and rescue training at binigyan din sila ng dagdag kaalaman para naman sa swift water rescue. Kailangan po ma-equip ang ating mga personnel para kapag po dinideploy natin sila, ay alam nila yung mga proper techniques. And syempre po ang main objective kasi as rescuer ay lagi namang safety of the responder and the general public. And at the same time, huwag tayong mag-add ng injury sa ating mga patients. Ang ISARU ay isang unit sa Operations and Warning Division ng CDRRMO na madalas rumiresponde kapag mayroong aksidente sa kalsada o di kaya ay mass casualty incident. So, nung last year, marami kasi tayong tawag na natanggap, hindi lang sa Iriga, kundi halos sa Rinconada and sa mga Camarines Sur. So, isang layunin po niyan ay para din hindi lang para sa Irigenyo. So, makatulong sa ibang municipality kung kinakailangan. Kasabay po ng pag-ipon ni Mayor ng ating mga equipment para sa search and rescue, ay dapat alam ng ating mga personnel at lalong-lalo na ng opisina kung paano po ito natin gagamitin. Nakatakdang sumailalim sa Instructors Training Course ang 8 miyembro ng ISARU upang maibahagi rin nila ang mga natutunan sa Barangay Emergency Response Team.